is a great improvement on my stroke patients. Okay? Ay, sige tayo. Ikot ng konti. Ikot ka ng konti. Sige. Okay. Good. Oh, straight body ka lang. Straight body. Hold. Lakad. Dandan lang ha. Sige, lakad. Okay. Okay. Sige tayo. Sige tayo. Lakad pa tayo. Very good tayo. Sige. Keep balancing ka lang ha. Straight body tayo ha. Keep balancing ka lang. Very good. Keep balancing. Okay? Okay. Stroke patients. Ito po yung mga pasyente nakakalaman na po. Thank you Lord. Ayan. Okay tayo. Okay. Very good. Sige po. Nandaan. Ay, iangat mo pa mo. Iangat mo. Okay.